Kukuluan ulit natin para humalo na yung anghang ng ating sili. Yan na siya, guys. Hi guys! Paano nyo niluluto ang inyong ginataang laing? Meron tayong kanya-kanyang version ng pagluluto ng ginataang laing at ngayon ipapakita ko sa inyo ang aking version sa pagluluto nito. Tara, samahan nyo akong magluto. Ito na ang aking fresh laing na binili ko sa market. Then we have gabi, onion, ginger at siling haba. Una, nag-boil muna ako ng tubig. Pagkatapos, inilagay ko ang laing. Dahil hindi nga ito binilag at fresh na laing siya from the market, ganon ang aking ginagawa para maalis yung dagta at maalis ang katinik nito. Minsan kasi kapag hindi maayos yung pagluluto ng laing, magiging makati siya. Lalo na pagka yung dahon. Ito, ang ginamit ko, tangkay, kaya kailangan na ilaga ko dahil fresh nga siya. Ayan, i-ready ko na ang aking mga ingredients. Ang pangalawang kaka ng gata, nilagay ko sa pot, saka sibuyas at luya. Ganyan lang siya kasimple, guys. Pagkatapos, kung anumang mga isda-isda na leftover sa ref natin, yun ang ating ilalagay. Pang-additional na lasa siya. So, ang aking isasahog ay leftover na bangus. Deboned na bangus, so wala na siyang tinik. So, ayan siya. At karaniwan kasi ang nilalagay ko sa gulay, kung minsan, yung mga leftovers na lang para hindi siya masayang. O, ganyan lang siya, guys. Pakuluan lang natin. So, this time, kumukulo na siya, lagay na natin ang ating gabi. Ang palakot yung guys. Lagay na natin. Yan siya. Lagyan na natin ang bagoong. Yan. Alam nyo ng Pinoy, pag nagluluto, talagang hindi nawawala ng bagoong, diba? Bagoong patis. Takpan natin. Lagay ko na ang kakang gata. Bakit inuna ko yan kaysa dun sa ating laing? Kasi nga nilaga ko na yung laing, so malambot na siya, kaya kailangan ito pakuluan natin pakuluan hanggang sa magmantika-mantika siya bago ko ilalagay yung laing. Napantin natin. So guys, ayan, malapot na siya. Oh. So this time, ilalagay na namin ang aming laing. So look, ito piniga naming mabuti para sure na hindi siya makate. So ayan, ilalagay ko na siya. Yan siya, guys. Hindi ko alam kung yung iba paano nila niluluto ang kanilang laing. Gawa ng, kasi sa probinsya, yung mga laing na kuha natin sa market, fresh siya. Tulad nung pinakita ko, hiniwa-hiwa, tapos fresh siya. Kung gusto mong ibibilad pa. Kung hindi naman, pwede nang iluto. Whereas yung sa iba, tuyong-tuyo na nabibili nila sa mga shops, sa mga groceries, ganun. At panay lang siya dahon. Ito namang sa akin, tangkay. Yung tangkay ng gabi. Kunti lang yung dahon niya. Kasi may dahon din yan eh. Minsan di ko na nilalagay yung dahon kasi mas masarap. Mas prefer ko yung tangkay na lang siya. So, lagyan na natin ng sili, guys. Ayan, para maging maanghang siya. Dahil pagkalaing dapat maanghang. Parang Bicol Express ika nga. So, timplahan na natin. Ayan na siya. Malapit nang maluto ang ating laing. Anyway, meron din siyang bunga ng gabi nga. Yung iba hindi siya nila naglalagay ng
ng bunga ng gabi. Pero ako nilalagyan ko kasi mas malapot, mas masarap. O, di ba? Isa lang naman sila, bunga at dahon. Bunga at tangkay. So, lagyan na natin ng patis na panimpla. Dahil medyo kulang-kulang pa yung aking nalagay. Yan. Estimate na lang natin siya, guys. Usually, pag nagluluto tayo, panay estimate na lang. So, okay. So, naisipan ko maglagay ng konting cubes. 4 cubes siya. Additional na seasoning. Ayan. So, di ba, mukha na siyang masarap. Pag ginataan na ganito, di ba, mas masarap, mas makakakain tayo. Eh, karaniwan, itong paglalaing, hindi naman parati nating ginagawa once in a while dahil hindi naman parating meron yan sa market. So, ito na siya, guys. Nilagyan ko siya ng tinapang bangus sa ibabaw para mainit na at ready na ang aming lunch for today. So, I hope na nagustuhan nyo ang aking vlog for today. Ginataang laing with leftover na bangus. Kain na tayo. Bye! See you next time. Thank you for watching.